for today's video, tuturuan ko kayo gumawa ng homemade milk tea. So ayun, papakita ko muna sa inyo yung ingredients. Simple-simple lang yung mga ingredients. Papakita ko. First is yung Lipton green tea. So ayan guys, wala tayong yellow label, original na tea. So ito lang available na eh. So gagamitin natin. Next is yung Sago. Ito yung magsisilbing tapioca pearls natin. Pero wala tayong available na food color. So hindi siya magiging color black. Then, syempre, fresh milk. Kailangan din natin ng sugar. Then, last one is yung straw. Luluto rin yan. Hindi, para syempre feel na feel natin yung milk tea talaga. Ayun, let's start. First, gagawin natin, tuturuan ko muna kayo magluto ng sago. Alam ko mahirap pigilin yung cravings, kaya tara na! Gawin natin. So, i-stir lang natin dahan-dahan para hindi masira yung sago. Tapos papakuluan natin siya ng 1 hour hanggang mawala na yung puti-puti ng sago. Okay. Wow! Wow! Ang dumi! Joke lang. So, titingnan na natin yung sago kung luto na siya. Ginawa namin, in-extend namin ng 30 minutes yung pagluluto na sago. Bali, 1 hour and 30 minutes kasi may puti-puti pa siya kanina. Dapat clear. So, papakita ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung luto na sago. This is it. That's it. So, yan siya guys. Zoom lang. Yan, clear na. So, ready na siya for milk tea. Let's go! So, yun guys. Gagawin natin before ilagay yung sago is yung prepare muna natin yung tea. Ayan. Kailangan natin yung dalawang tea bag. So, ayan. Lalagay natin siya dito sa bagong ulo ng tubig. Dapat warm water siya para matunaw yung tea. Then, tutunawin natin siya dito sa baso for 2 to 3 minutes. So, yan guys. Tapos na yung 3 minutes. So, before natin ilalagay yung tea sa baso, kailangan na natin ng sugar. Lagyan natin siya ng Dami ah. Parang matamis. Depende sa inyo guys kung gano'n karami. Ako kasi gusto ko matamis ko. Oo nga. Isa pa? Dal-dal mo. Parang fun eh. Okay, next. Ito, nilagay ko na yung pearl natin. So, plain white lang siya. So, Sige na. medyo matagal nga lang pagluluto ng pearl. Para lang yan yung, yung... No. Para lang yan yung mahal mo. Kailangan mo yung Cool dog natin. corny ko no. Corny talaga. So, next step, lalagay na natin yung tea. So, ayan na guys. So, before ko lalagyan ng tea, ayun, nilagyan ko ng yellow para F na F natin yung milk. Ayan, lalagay ko na yung tea natin. Tea natin. Ganyan na yan? And after that, fresh milk. Gini mo. Yan.
Sige. So, hindi siya black. Sige. Tingnan mo na. Ang sarap. Nga, patikim. Masarap nga! Patikim ako. Simple lang yung steps, diba? So, meron kayong comment and suggestion, mga bestie, comment lang sa channel ko. And then, kung nagustuhan niyo yung video na to, kindly click subscribe button and notification bell para maging updated ka sa mga susunod na vlogs ko. Thank you for watching. Yay!